Hello, good evening sa inyong tanang mga Bisaya kanda ko. So, andito kami sa 35 floor. So, nagbaba kami ng mga graba, mga basura galing sa 35 floor. So, ayun, inaangatan siya ng crane. Nakakarga siya ng bangka-bangka. Yun. Ayun. Ayun. So, yun, dinala doon sa baba. Doon. Ikakarga doon sa truck. Wala ko nga truck. Ano yung buhay sa construction? Yun, buhay ng construction. Tiyaga lang para may makatustusan sa pamilya. Ayun. Nag-overtime doon sa taas. Ayun. Para naman makapatapos ng mga mga anak nila sa pag-aaral. Kaya tumanda na dito sa construction pero hindi dapat na ikakaya para gyapon kayo sa construction. Yan, mga 13 years na yan siya sa kumpanya. Bali nakapag-aaral na siya sa profesyon ng anak. Yung mga kabisaya nga ni kalisod diri sa Manila, pero pag ikaw lang yaw diri di tayo nung diskarte ang labanan diri dili nung perpente na murag papiling-piling dato maski construction worker gyapon ka diri. Yung kargahan ng mga pintor yan. Yun. Yan, estudyante pa yan, nag-aaral pa yan. Pero nagtsatsaga yan para sa pag-aaral ulit. So, yun. Post na yan sa YouTube. So, hindi lang itong mga basura, kundi yung mga plywood din, mga scrap na plywood. So, yun lang. Ay, pagkaon natin kumuha ng tala. Maraming salamat sa inyong papanood sa aking YouTube channel. Paki-follow, paki-comments, paki-share din sa akin mga sa YouTube channel. Prince Michael Labuka. Thank you.